Sila, kailan kayo binigay? Ligado. Pumunta ako doon, binisita kahapon. Martes sila nagpunta dito. Ayun nga yun. Yung una sila. Unang pasyente nyo. Nalaman ko na may babae yung anak niya lalaki. Tapos yung yung lason. Yung lason. Yung pinadala ni Daclyn. Carillo. Eh, magaling na. Wala na siyang bukol, tapos nakakakain na ng maayos. Yung anak niya, mayroon naman talagang sakit na Down syndrome, todo. Wala na, nakakalakad. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat kay Daclyn Carillo. Basta hirap ang apelido, basta kasi ibang bansa. Ngayon, hindi ko alam kung kamag-anak nila. Si Dilaria ang apelido. Dilaria pala pa. Dilaria ang apelido. Yung mag-ama po. Mag-ama. Yung mag-ama. Ngayon, galing pa lang po nung Martes, ngayon magaling na. Ay, thank you, Lord. Salamat sila sa iyo. Tapos nahingi sila sticker. Okay. Thank you. Taga saan po ba kayo, ate? Taga General Trias. Wala na tagay sakit ng bukol mo. Kanina pupunta kami dito, parang may kulang ka kasi ito eh. Kulang ka. Hindi pala eh. Hindi ka na nagpaparanda. Pasalamat ka na kay Papa Jesus, ate. Salamat daw. Nagpapasalamat siya eh. Thank you. Ingat po kayo, ate, sa pag-uwi. Tatlong araw, pag hindi na sumakit, ibig sabihin, nasa din ang desisyon kung itutuloy yung gamot. Pero yung mga alamang gamot na hindi mo, bahala ka, hindi kita tinitigilan. Pero yung antibiotic, kung talaga magaling na, yun lang. Basta ituturo niya yung tubig kung paano gumana. Kung ano tinuro namin doon sa lalamunan na may bukol, na gumaling dito ng Martes, ganun din ang ituturo namin para ulit na rin ito pala yung sakit ko sa press. Hindi pa siya cancer, no? Hindi pa lang siya na wala pa. Dala siya sa okay. Bye-bye. Sige, ate. Bye-bye. Salamat po sa lahat ng nandiyan. Thank you so much, Lord. Bye-bye.